Lakas namin sa tubig eh, oh. Igib na naman. Ayan. Tapos baba kaming bayan diretso. Kasi magbabayad kami nung ano. Sinisingil na ba tayo? Lagi nakakalimutan. Lagi nakakalimutan eh. Hanggang hindi pa rin namin nababayaran tuition ng mga bata. Kaya yan, babaan na kami para makapagbayad. And then, yung credit card ko din, nakalimutan ko. Due date na wala. Tinawagan ako kahapon. Nakakahiya. So, yan lang. And then, bili ng konting ano. Makakain na naman. Ang lakas namin kumain. Yung ginrocery namin na isang araw. Ubus na. Colorx. Mga biskuit na. Saan naubos na yun? Mga bata, binabalik-balikan. Grabe. Ayaw mo na. Mainam na yung ano, nauubos. Look, oh! Wow! Huwag yung sing-sing ko. Ano to? Ano to? Oh, isus! French fries! French fries! French fries! Happy? Are you happy? Yes? Look. Yes or no? French fries! Ano? Masarap pa yung chicken? Ano sagot mo? Yummy! Yummy! Masarap ba yung chicken? Good morning, Chuboy! Ha? Labas ka na naman ng labas, ha? Naano mo na naman yung mga dogs dyan sa labas. Niinggit mo na naman. Uy, so dami na ito, ah. Saan galing to? French beans? Dala natin to? Uy, may ampalaya. Wow. Ampalaya. Sarap. Saan kaya galing bunso? Good morning! Ayan, tinitipid ko tong ano, itong battery ko. Dala ko yung ano, dala ko yung charger. Wala yung, ano ba yun, yung saksakan. Kaloka na iwan, kaya pinapadala ko kay Chris. Sana sumama na si Chris. Ayan, kasi mamayang ano, ay by the way, Wednesday pala ngayon guys. Kahapon, buwabala kami ng bayan. Bumili ng tubig tsaka bigas. Tapos yun nga, nagbayad sa ano, sa school na, sarado naman na. Monday na ulit kami pinapabalik. Kaloka. Ah? Oo nga pala, iwanan mo na lang. Ayun, kasi baka hindi na maka-exam yung mga bagets. Ay, ayan na! Yung pina-order ko kinene na ano. Fish, fish. Sila Oo nga, parang ano siya, hasa-hasa. Ayan. Kasi may nagbigay sa kay mama. Asan na yun? Mga ano, mga fresh kamyas. Ang lalaki. Sabi namin ano namin. Nandiyan sa labas. Ayun. Ayan o. Lalaking kamyas. Ano namin to. Sa isda. Masarap din to sana sa ano. Sa sinigang sa miso. Kasi wala kaming miso. Ano to? Mga nalaglag o kinuha niya? Kinuha tayo. Kinuha. And then for breakfast, ayan, isang malaking kaserola ng sopas. Dahil marami kami. What's up? Grabe nung nabuhay tayo nila mama, no? Walo tayo. Isa pa lang, ang hirap na ngayon. Itong tatlo lang anak ko naghihirap. Kaya nga, di ba? Nakaka-amaze na walo kami, nabuhay nila kami, guys. Diba? Oh. Tapos, mag-chicken din tayo ngayon. For lunch. Kaya ito sasawag ko sa kanton. Eh, yung ano, Or sotang. yung probe, nasasabi mo? Diyan, releasein ko. O, diba guys? Kaya pagbalik namin ng, ano, ng Pasay nito, for sure, mga 3 to 5 kilograms. Sure na yun, ha? Sure yun. 3 to 5 kilograms ang madadagdag sa ano namin. Malamang. Ang madadagdag sa weight namin. Ayan, makapag-coffee naman muna. Stress na ata si Rico dun sa
Sa Pasay. Sabi ko kasi sumama na eh. Hindi, dami pa kasi mga nagpapalalabag eh. Ay, saan na yung coffee ko? Wala daw bantay ni Percy. Oo nga, si Percy kasi, baka maano, iniisip niya si Percy, baka ma-stress na naman. Gawa nung nag-swimming kami, di ba sinama si Percy, sobrang stress talaga ni Percy ko eh. At nalab yun ni Rico eh. Shoutout kay Percy. Napasarap yung kain ko kagabi dahil dito sa ano, chili paste. Nagprito ko ng langkoy mi. Tapos kamatis, nilagyan ko nito. Tapos yung yung puso. Grabe. Kaya yun, borlog sagad ako. Hello. Asa si Shane? Mga baget. At ayan ang aming Shaolin. Kambu. Gianna. Na mga bagit. Okay na. Sige na. Si Ching sa gulay. Ano? Namumroblema na naman sa Ay, bakit? Di ka kumakain ng gulay, ate? Ay, God bless you. Nagbigay si mama ng guys, ng isang bowl na sopa sa kapitbahay. Tingnan niyo yung kapalit. Gulay. Ang sayo, diba? O, kamatis, tsaka okra. Perfect. Kakagulo kami dito. Ang dami namin. Tsaka, nagbabanggaan na kayo dyan. Nagbabanggaan kayo dyan, ah. Parang bomb car na. Yung tao ng kanyang dapat talaga, Kaya kailangan matanggal to eh, para maluwag kami dito. malaking bahay, Tapos na yung kids. Yung adults naman. Look at the sizes. si Dayan? Oo, may kasunod na si Lucas. Sizes. Size check. Boom. 95 kilograms. Ito pinaka... 95 ka ba? Di ba 95 ka na? Oh, at least nasa 90 ka, oh. Grabe, kini ka, bubuno. Sunod si si Jeff. 80 plus. Mas ano ka pa, papi? Sunod si Mika. Chanchararan over here. Ano ba, 74? Sunod, ikaw. Sumunod yun. Dayan. Ito, si Jack mo. Si Jack muna. Ilang ha? 60. Ikaw. Oh! Pabigatan na lang. Pabigatan na laban. Ay, hindi! Si Ayet pa, yung mama nito. Ilan ni mama nito? Pero nasa ano din yung mga 70 rin. Yun eh. Ano, hindi nga magtatanong. Gagi ka. Okay, yung ano namin dito, gawain. Kain. More kain. Ay, dito pa pala yung ano ko. Wag na ni, okay na yan. Tapos may proben kami, oh. Mamaya, merienda. O, diba? Pananghalian pa lang, may merienda na pine-prepare. Ito yung tinola. May fried? Ah, wala pa? Wala pa. Sige, wag na, okay na yan. Nagluluto ako ng proben, guys. Ayun. Atensya na sa ano. Umikot yan na electric pan eh. Baka mahilo kayo. Mataga yan. Come on. Sarap mo. Proben. Yes. Proven and beer. Basta God. Ano naman yung butcher? Para siyang ano, yung sa leeg banda. Yung para lalamunan ng manok. Yummers. Karugtong nang? Karugtong niya. Basta lahat kinakain sa manok yun. Kung kailan gabi, doon, magugupit ng aso. Si Boy Boy. Eh, di paliligaw mo pa yan. Mabukas na.
Basta mano ko lang siya. Ayan, kasi bumili pa kami nung ano eh. Yan din ginamit yung pang kalbo kay Gianna eh. Mukhang basahan na si Chuboy-boy eh. Ayan, nagliliguan na naman kasi gabi na. Tipid na tipid ko tong ano guys, sorry, itong battery ko. Kasi hindi daw mahanap ni Chris yung ano, yung cord. Dala ko yung charger, yung pinaka-port mismo ng battery. Kaso yung ano, yung cord ang wala. Sabi naman ni kuya mo kasi nadala niya. Tapos wala naman. Daddy! Wala daw yung cord doon nung camera ko. Yung charger. Sabi ni Chris. Saan na napunta yun? Lo, sabi mo naman, dala mo eh. Pinawanan. Pinadala ko sa'yo eh. Yan, wala ako makabuo ng isang vlog dito. Tipid na tipid yung ano. Yung pagbablog. Clip lang. Oo, clip lang. Kasi wala eh. Talaga yung isa, ano na dry na talaga. As in, wala na. Pero try ko nga ano to, i-charge sa, i-direct sa, pwede kaya yun. Masira naman yung camera yun. Pero ta-try ko. Pag ano, nalamnan, yung isa, pwede. O kaya sa laptop eh, no? Pwede kaya yun. Ano yan? Bakit ka lumabas? Magmimiron ka din? Tutidog. Tudidog? Tudidog. Magmimiron ka din? Sus, pakit ka na naman. Diyan ka lang, sir. Sus! O, tingnan mo na, oh. Anong ginawa mo dito, oh. Nagsulat-sulat ka na, oh. Sus! Look, oh. Ano yan? Mga red sa fingers mo. Saan galing yan? Red finger. Oo, red finger. Saan galing yan? Red finger. Andyan yung finger. Nalaglag. Akis mo, tata. Sabay punas yan, mama. Tinan mo, sampaling ko to eh. Magpapakis, tapos sabay ginaganon niyo. Champalin. Okay, game. Wala lagot. Nagulat. Jajab siya. Takot eh. Game. 1, 2, 3, 4. Yay! Yay! Sapa? Galing. Uy, galing nga. Naku, bagsak to mamaya. Pagod na pagod eh. Mother. Pengi ko lambo. Ubus na. Bla. Hala, pengi ko lambo. Dito pala to si Pia. Diyan ka nag-set up ng ano mo. Katindi mo talaga, girl. Binit-bit niya pa talaga yung computer niya eh. Pa. Okay. Oh, ha? Kakat kami ng ano, kulambo. You help me. Ano ang gagawin? Help me with this kulambo. Nangiyok kay mama. Nakalimutan ko talaga, mami. Ito inaka. Gagi naman to. First prize! Ayan, buti na lang may ano pa si mama dyan. Ang late kasi ng ano. Politika ng kulambo. Ang kulambo ko. Uy, butakan! Gusto ko yung ano, hanggang hita ko. Chip. Wala na si daddy, wag lang kulambo. Okay lang. Utot mo! Uy, hindi mo naman kasi magkakat ako. Teka, mababasa yung aking Forest. Ha? Nagkukulambo ka rin ba? Oo. Ayun, Chulo, baka pwede sa'yo. Yung sinampay ko. Gagi yan. Maliit yun, pwede yun sa'yo. Ayun, oh. No, Panarlin to. brushin mo. Hindi, hipan mo lang. Hindi yung anong pwede ba siyang Ito lang naman na to sa Wag, akin. muna kayo ko rin. Wag. Ito. to sanitize? Hindi nag-ano yun eh. Hindi nag-self-sharp. So, ang pang-sanitize na lang, pag nag-change na ng blade. Hindi self-sharp yung ganun ng iba eh. Tapos ano mo kaya, daddy? Para ma-seal yung ano, yung edges. Sindihan mo. Teka mo to. Fish.
Natsu naman. Ilalagay mo dito. Eh, kung gumugupit eh. Grabe ka naman. Hindi ka umilag. Hindi ka umilag. O, diba? Meron na ako ulit. O, ha? Malaki-laki na yan. O, sakop ng ganghita ako yan. At ikaw, halika. Sali mo to kaya anak ni lola mo. Pagod. Sabi pati ni mama, tiran ko siya. Bigyan mo ng ganito. Mami, ito na. Yung maliit doon. Pamano mo. Mandidilata ka. Talaga lang. Secret mo. Secret mo ng puwet mo. Sali mo kay lola mo na. Oh, thank you daw, sabi tita Mati. Ano to? Dali. Don't touch it. Ang aking kulambo. O, diba? Kasi ako gusto ko, guys, talaga, pag yung kulambo ko, hanggang ano, ganyan, sinasapin ko siya ng ganyan. Ayoko na sa paa lang. Gusto ko nakaano siya, nakasapin siya. O. Tiyan! Saya. Ay, Jaboy! Ano? Ano yun? Hindi ka natapos, no? Injaboy! Hindi natapos si Injaboy! Ano? Ha? Ano kasi, nalobot na yung, ano, ayun na, bumili kami nung, araw ba yun? Bumaba kami ng bayan. Kasi, ito rin ginamit yung pangkalbo kay Gigi. Kaso, ayun nga, hindi pa na-charge ni Daddy ulit. Ano? Hindi tuloy natapos si Injaboy? Hindi natapos si Injaboy? Ha? Tapos, yung aking, ayan o, yung cord nito. Sabi ni Daddy, nadala niya, nakakainis naman eh. Ito sana tatry ko, kaso baka daw masunog. Ayan. Ito, wala na kasing laman talaga to eh. Tapos, itong ginagamit ko ngayon, sobrang konti na lang. Actually, may i-edit pa akong vlog kasi tinatamad pa ako eh. Yung New York. Ito kaya pwede. Tingin niya. Ano ba yan naman kasi? Sawa ko. Sabi niya, dinala niya eh. Kasi yun si Daddy, nasa labas pa. Kalaro yung mga pamangkin ko. Si Luca, si Yumi. Ginagawa siyang ano, laruan sa labas. Ayan, tapos kakagising lang kasi niyan, mga 7 PM ata. Anong oras siya natulog kagabi. At nag-videoke na naman sila. Eh, ako talaga antok na antok ako kagabi. Hindi ko alam, pero ang sarap talaga matulog dito sa ano guys, sa probinsya. Yun, tapos sinayaan ko na sila kasi never naman akong kumakanta talaga sa ano, sa mga video-videoke na yan. So, ayun, sabi nila Mika, alas 2 na daw yan. Alas 2 na natapos. And then, ayun, tumuma pa. Kaloka. So, maghapon siyang tulog. As in, literal guys, siguro nung pag ano niya, so sabihin na natin alas 3 or alas 4 ng umaga siya nakatulog. Tapos yun, maghapon na, hanggang alas 7 kanina. Kani-kanina lang na, no, nagising. Kaya yun, taas pa din ang energy na ipaglaro sa mga pamangkin ko. So, anyway, ayun lang guys for today's vlog. Ayan, mag-good night ako sa inyo kasi hindi pa ako nakakabuo ng ano, ng vlog dito. At tipid na tipid nga ako sa ano, sa battery. Ayan, so bukas, tingnan natin kung makaakyat tayo ng bundok. Pasyalan ko din yung mga doggies ko doon. Tapos tingnan ko yung sinasabi ni mama na ginawa nila Ate Jean doon. So, ayun lang. Good night. See you all tomorrow. And then, bukas pala, susunod sila. Si Chris, ayun, nakumbinsi ko na sumama kay Tito Jeff niya. Kasi sabi ko, ikaw lang mag-isa dyan. Kami lahat nandito. Yan. Kasi hindi pa siya sumabay nung diba? Kasi mabuboring lang din daw siya dito. 5 days na kami dito eh. So, sabi ko sumabay na siya bukas. So, oo daw. Ako, sasama ako. So, yun. Expect ko sila tomorrow na tumating, babiyahe. So, yun lang. Good night.